Hi, magandang uh, gabi po uh, sa inyong lahat. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at kalusugan habang kayo nasa kani-kaniyan yung mga bahay, mga kababayan kong uh, Manilenyo. Uh, welcome po sa ating uh, regular na report at sa maliit naming kaparaanan, may update namin kayo kung ano ang katatayuan ng ating minamahal na lungsod at ng ating mga kababayan sa Lungsod ng Maynila dito po sa aming page na programa rin ng Public Information Office. Mga kababayan, nais po namin kayong update sa mga may sakit at nagkasakit o oh, nahawa o oh, oh, kung ano pa man uh, regarding uh, COVID-19 na uh, virus. Kanina lang po, a uh, few hours ago, Uh, Miniting natin yung ating mga uh, hospital directors Yung regular meeting natin uh, Para po laging maging updated uh, If possible ahead Ang ating lungsod sa kalaban nating si COVID-19 Kinukonsider na natin siyang kalaban o, Kasi po tayo po ay nasa gera uh, Kaya lang malungkot o sa gerang ito ito yung kalabang hindi natin nakikita uh, pero magkaganon man eh awan man ng Dios uh, sa ating mga frontliners na health workers maraming salamat sa inyo uh, alam ko pagod na pagod na kayo please don't give us give up on us and we will not give up on you in fact we are with you all the way no ngayon mga kababayan nais nice kong ibalita sa inyo na Nadagdagan po tayo ng COVID-19 virus carrier. Positively identified by the national government uh, through DOH and included in the national list na tatlong taga-lungsod ng Maynila ay nagpositibo na po ulit o nagpositibo sa COVID-19 virus. Sila po ay uh, nasa pangangalaga ng pribadong ospital dito sa ating uh, lungsod. At kung tayo po'y nadagdagan, ay eh, patuloy naman siyang pagbuti ng apat nating pasyente na tagalungsod ng Maynila na may COVID-19 virus din, ang kanilang kalulusugan ay nasa mabuting kalagayan. Kaya po sana ay magtuloy-tuloy na nga and we are just awaiting for the reconfirmation or what we call the confirmatory test kung talagang wala na silang uh, presence ng COVID-19 virus sa kanilang uh, katawan o kalusugan. At uh, isa po nakalulungkot pa rin balita, so malungkot ang balita, magandang balita, ngayon po malungkot ang na balita naman ulit, ay lumago po ng gusto yung ating mga PUIs. Labing walo po ang nadagdag sa atin sa loob lamang ng... Uh, wala pang 24 oras. Nadagdagan po tayo ng labing 18, 18 na PUIs. Ang katunayan, mga kababayan, habang tayo nag-uusap ngayon dito sa Facebook, may isa po tayong pasyente na, well, sa umpisa, eh, ayaw niyang sumama, at, but, you know, as all you know, eh, kami po, talaga eh, talagang tutulong na uh, pangalagaan ang bawat isa sa inyo. Eh, Kalaunan, eh, voluntarily sumama na rin po siya. Uh, isa po itong PUI at uh, kailangan pong uh, tupdin ng Manila Health Department through DOH protocol and under the state of health emergency no, na siya ikunin at ilagay sa tamang pangangalaga sa ating mga pampublikong hospital. Sana po, ay, wag ko kayong mahihiya, wag ko kayong matakot. Mas matakot kayo pag nadamay ninyo ang inyong mga mahal sa buhay. Mas maawa kayo sa kanila. Ito naman, eh, tingin ko naman, oh, kaya naman natin uh, i-survive. So, mga kababayan, labing walo ang nadagdag. So, kung akin pong ipaalala sa inyo, and let me remind you, ang paglago po ng PUI ay dahil po sa ating mga kinikilos o gawain. No? Kung maalala ninyo, no, ilang araw na ipinagbawal ang mga pampublikong sasakyan sa lupa, sa dagat, sa ere. So ano pong ibig sabihin, kung wala nang pumapasok, ang COVID-19 virus ay nasa atin. Kung paano ito lalago ay dahil sa ating mga kinikilos araw-araw. Dahil ang nangyayari na po sa atin ay local transmission. Wala na pong outside na pinanggagalingan ng COVID-19 virus. Kaya po mahalaga na makipagtulungan ang mga tao, ang ating mga kababayan, sa mga panawagan ng national government, particularly in social distancing. So ulitin ko po mga kababayan, ha? tayo tayo lang ho ang susugpo. And always remember so if I may remind you, arkipelago po tayo. Ibig sabihin, nakahiwalay tayo sa mundo nasa dagat po tayo, napapalibutan tayong dagat. So kung wala nang pumapasok sa labas, galing sa labas, nasa loob, tayo na ho ang magpaparami nito. Kaya sa bisa ng pagkakaisa natin at pakikipagtulungan at sama-samang aksyon, tayo lang ho ang aasahan natin ay ang isa't isa. Tayo lang, wala nang iba. Kaya kailangan po. kasi po, eto po, nakakabahala po ito labing walo ang PUIs. Hindi eh, pa naman yung no Pero yung paglago ng PUI ay uh, nakakabahala sa ating lungsod. Kaya yung katulad ng uh, mga reported na may nagiinuman pa, uh, o may mga lasing pa sa daan, o nagbabasketball pa, grupo-grupo uh, ba, o, eh medyo iwasan na po natin yun. Kaisa okay, tayo na mapadali ito, mga kababayan. Ang inyong namang pamalan ay talagang, eh, kapi po, uh, dito, since day one. This is our uh, 11th day. Oh, 24 hours naman po ang inyong gobyerno, ang inyong pamalang nusod. Oh, yan, mapaalala ko lang po, ha, ah, baka lang nakakalimutan natin, dala ng uh, marami tayong iniisip sa buhay. So, kung wala nang pumapasok, Galing sa labas ng bansa, tayo-tayo na lang pala ang sa isa't isa. So, to flatten the curve or to delay the peak uh, is nakasalalay sa atin. Wala na sa iba. So, yan po mga kaibigan, mga kababayan kong tagal-usod ng Maynila. At pangalawa, nais kong ipagbigay alam sa inyo, dahil meron pong mga nagaalala tungkol sa Justice Jose Abad Santos na may isang namatay at uh, may kumakalat na sa mga group chat na huwag pumunta ng Justice Abad Santos Hospital dahil sa merong patay na COVID-19 virus carrier. Wala pong katotohanan yun, wala pong kumpirmasyon yun. Mag-ingat po tayo sa mga pinupost natin o pinag-uusapan natin. Nakadadagdag po tayo ng anxiety ng mga mahal natin sa buhay at kapitbahay o sa ating pamayanan. O ngayon, para matuldukan, yung inyong agamagang, yung bangkay na sinasabi ninyo, sinunog na po. O, in fact, hanggang ngayon po, eh uh, siya po ay uh, cremate na at napapayag ang pamilya. Uh, sumangayon ng pamilya para lang po sa kapanatagan ng ating mga manggagawa sa Justice Sebad Santos uh, Hospital na pag-aari ng Lusod at mga mamamayan natin na nakikibalita kung totoo ba o hindi. O, wala na po. Tapos na po. So ingat lang po tayo ha sa pagkakalat ng mga sabi ko po sa inyo since day one lagi ko sinasabi ang panawagan ko. Kumuha lang kayo ng informasyon sa mga itinalaga. O, katulad ng national government. O, unahin na natin, presidente. O, sino itinalaga niya? DOH. O, sumunod, DILG. MMD, O lahat pa ng ibang ahensya ng gobyerno o nakapasok ko lahat sa DOH. O doon po tayo kukuha. O sa lokal naman, o MHD, Manila Health Department. O, ngayon, eh, ito pong uh, ginagawa namin ay isang pamaraan upang mabilis na maibigay sa inyo. No? Yung itong mga impormasyon na ito. Ayan po mga kababayan. Ikagawin e kagawin po namin yan. O, ibibigay namin sa inyo yung impormasyon. Wala pong ikukubli ang inyong pamalang lungsod ng Maynila. Kasi sa pagkukubli, ay eh, walang humbisang, walang mabuting idudulot yan. Hindi po yan mabisa. Ang pagsasabi ng tapat ay nagsasama ng maluhat. Kaya lamang, kailangan natin ang kooperasyon ng bawat isa. Ngayon, pangatlo, mga kababayan, no? Ito naman pong uh, mga nagda-dialysis natin, no? Oh, uh, Wag kayo kayong magalala, patuloy ko kayong tatanggapin at alam niyo naman na ang inyong pamalang lungsod simula nung ako'y maupo. Ako po ay nagpabili ng sasakyan at ng sasakyan sa pribado para kayo ihatid sundo, no? Kahit wala pa itong COVID-19 virus. Patuloy ho yan. O. Kaya lamang ho, hindi ko pinapayagan ang mga kasamang kapamilya. O. Kaya sa labas lang ho kayo ng uh, ospital. Iniiwasan natin yung mga unnecessary individual inside our public hospital. O. Salabas Sa labas lang po kayo. Pag kayo magkalala ang inyong mga mahal sa buhay na nagda pinangangalaga ng ating mga profesional. Kasi iniiwas namin kayo o, sa anumang pwedeng mangyari o, habang kayo nasa loob ng ospital nang hindi naman kayo nagpapagamot sa loob ng ospital. Kaya po, eh, yung konting uh, pagbabago, eh, hindi naman no. para sa amin o para sa inyo rin, mga kasama ng pasyente. Totoo, nahihirapan yung iba. Totoo po. Pero meron naman yung elevator at meron naman mga professional na nurse, doctor, health workers na mag-aasikaso sa kanila. Kaya 'wag na ho kayong mag-alala. Yung mga nakasanayan ninyo na lagi kayong kasama uh, sa loob ng ospital. Uh, hindi na po muna ngayon pansamantala. Oh, uh, para rin sa inyong kaligtasan at kalusugan. Oh, uh, ngayon, uh, nagpakuha naman kami ng tent. Oh, uh, as per report of uh, Vice Mayor Honey Lacuna, oh, uh, nakahanap na kami ng tent. Oh, uh, lalagyan namin kayo ng tent sa labas ng ospital para habang hinihintay ninyo ang inyong mga mahal sa buhay na nagda-dialysis. Sa mga nagda-dialysis, huwag kayo mawawala ng pagkasa. Ha? Tuloy ang serbisyo ng gobyerno ng lungsod ng Maynila. Meron lang konting changes, pero ang importante, tuloy-tuloy yung inyong pagpapagamot ng libre sa ating pinakamalaking dialysis center sa buong bansa. Kaya po, walang pag-aalala po doon, ha? Tuloy-tuloy lang po. Pangapat, uh, maraming maraming salamat sa ating DSWD. Uh, ngayon pong gabi, ay kagabi, nakatanggap po tayo ng 2,000 plus na food box. At no? uh, ito po, ay uh, sinimula na natin uh, na ipamigay. mga kayo, kababayan, no? Tingnan po ninyo yung litrato. Picture speaks a thousand words, no? Ngayon ito po 'yan. May dumating tayong 2,000 para sa 2,000 pamilya galing sa DSWD. Bago po ang report na to, kinumpirma po natin, tinulungan po ulit tayo ng national government. May darating pa po sa ating 7,000 na para sa 7,000 pamilya. Galing din sa DSWD. Pero kagabi, ha, ah, dumating na yung ating initial na binili. Worth 350,000 K or 350,000 for 350,000 families sa lungsod ng Manila. Okay. Dumating na po yung initial kagabi 5,000. Ngayon po habang nag-uusap tayo, binababa rito liman libo. Ngayon, mga kaway, nagsumubok kami kagabi. And I'm grateful. And thank you to MPD. And thank you to the barangay officials. No? At higit sa lahat, thank you doon sa tatlong komunidad na binigyan namin kagabi. Iyon po ay sampol ng aming plano na kung saan paano pakakainin ng lungsod ng Maynila. Ito po ang aming suliranin. na Paano pakakainin ng lungsod ng Maynila ang 1.8 million population ng lungsod? Composed of 350,000 families. O, may pagkain. Tarating, tarating. And distribution is the challenge. The challenge is, pwede mag-distribute, bakit ba hindi? Sabay-sabay, bakit ba hindi? Pero meron po tayo sinusunod. At tandaan nyo nyo. Kasi ito nga yung cause ng paglago ng PUI at saka COVID-19. Yung tayo nagsasama-sama, nagdidikit-dikit, o mayroon tayo sinusunod na social distancing. Kaya kung bakit ang distribution ay gagawin tuwing curfew hours. Ibig sabihin, bawal lu kayo lumabas. Pangalawa, hinihikayat namin kayong wag lumabas. Pakita mo nga ulit yung picture. Ganito po ang sistema. simpleng simple lang mo. Oh. Kayo ay ibinigay na ang listahan sa amin ng inyong mga barangay opisyal. Sa bawat barangay, may dami ng bilang ng butante o hindi butante na pamilya. So ulitin ko ha, ah. butante o hindi butante. Ha? Inilista ng inyong mga barangay official. Bakit? Kasi yun po ang direksyon ko. Yun ang bilin ko. Butante o hindi butante. Ha? Bawat pamilya, hindi po individual. No? Bawat pamilya. So, ibig sabihin, mayo, bakit po ganun? Eh, kami po, tatlo po kami sa isang bahay. Tatlo kaming pamilya. O, di tatlo ang makukuha ninyo para walang pag-aalala, walang kalituhan na nililiwanag natin ha? kasi gusto kong malaman ninyo ano yung challenge sa amin at ano naman ang partisipasyon ninyo para nagtutulungan tayo. O, kayo ay maghihintay lang sa bahay. Darating ang pamalang lungsod ng Maynila sa barangay. Katulong ang MSWD, ang ating mga daycare teacher, or ahensya ng gobyerno ng lungsod. Patulong ang barangay. Ang barangay, i-distribute. Kakatukin kayo. Nakita nyo po ito. Tingnan ninyo. Isinusubo sa bahay. Walang lumalabas. Kung nakita nyo nga yung testing namin kagabi, yun po yung testing ng plano namin. Naalala nyo, nagpulong ako ng Liga ng Mga Barangay. Oo. Kasi, bakit po kailangan maging maingat? Gusto ko pong pakainin kayo lahat. Totoo po yun. I swear to God, But I don't want to defeat the purpose. kung mabaliwala yung purpose noong plano ng gobyerno ng social distancing. Kasi baliwala ang lahat kung umikot muli yung virus sa komunidad. Nakakain nga tayo, nagkasakit naman tayo. Nahawa pa yung mga anak natin na maliliit pa o mga mahal natin sa buhay. Partikular na si lolo't si lola o yung mga magulang nating may edad na. So, maingat, masalimuot, mahirap, pero hindi imposible. Ang katotohanan din, sa ngayon habang nag-uusap tayo, may nagaganap na distribution. No? May nagaganap. May sinubukan na naman tayong lugar. So, ano pong ibig sabihin? Magtutuloy-tuloy na po yan. Magtutuloy. Hindi po yan titigil. Maaring maganap yan sa araw, depende kung gano'n kayo kabihay. Pero magaganap yan most likely sa gabi during curfew hours. Wala pong lalabas. Ang pabayanan ninyo, mga kababayan. Darating ang tulong ng gobyerno. Ako na po ang nagsasaad sa inyo. Kagabi, dumating. DSWD National Government, through the Office of the President, dumating ang tulong sa Maynila. Ngayong gabi, nakatawag, nakareceive kami tao. Meron na naman paparating sa lungsod ng Maynila. Dahan dahan konting pasensya lang. At ulitin ko, ulitin ko, pilitin ninyong unawain po ito. Isang milyon walong daang libo or 350,000 families doing it, implementing it, is a great task. Sobrang ah, sobrang hirap. Pero kilala ninyo ako. Pag ako napunta sa pader, kukuha ako ng maso, bubutasin ko yung pader. Dahil hindi ako magpapaawat. Ano mang hirap. At alam nyo yan. Alam nyo yan mga kababayan. Hindi po ako bibigay. Hindi po ako magpapaawat. Hindi ako magpapapigil sa pader. Maghahanap ako at maghahanap ng solusyon paano maitawid ang araw-araw natin pamumuhay. Kaya lamang, hindi ito madaling gawin. At ang susi ng tagumpay ng lahat ng ito, anumang ang pinaplano namin, ay nakasalalay sa inyong puso't damdamin. Ang inyong pangunawa at pagintindi intindi at pakikiisa So tuloy-tuloy na po yan ha May nagaganap po ngayon Ang tawag namin dyan eh Noong nagkukwentuhan kami uh, To be light with our conversation eh. Gusto ko Blitzkrieg Sabay-sabay Pero guerilla Tahimik Gumagapang oh, Nang walang Naapektuhan o hindi nalalabag ang tagubilin ng DILG, ang tagubilin ng DOH, ang tagubilin ng pinagkaisahan na ng mga mayor sa Metro Manila. To be honest and true to them. Because if one of us in Metro Manila will do different things aside from what we have agreed, then it defeats the purpose pag iba ang ginawa dito, tandaan ninyo nga, ulitin ko, wala na pong COVID-19 virus sa labas. Nasa atin na. Kaya kailangan namin magtulong-tulungan sa Metro Manila. At kailangan namin magtulong-tulungan tayo bilang Batang Maynila. So, darating po ang tulong ng nasyonal, darating din ang tulong ng lokal. Meron tayong kaipapanong papanong mapagharimunan. Makaraos lang. Maring hindi sa pa. Pero pipilitin natin maging tuloy-tuloy yan. At kung kayo'y matagal na, na sumusubaybay dito sa aming uh, Facebook Live, programa ng Manila Public Information Office, alam ninyo ang mga ginawa na namin mga ilang linggo, ilang araw ng nakakaraan. Mga kababayan. Mga paghahanda sa batas logistics, salapi, parami. Kaya po, umasa lang kayo. Pangunawa lang sa bawat isa. Pagmamalasakit sa bawat isa. Kaya po, sana, ay, yun lang aking pakulong. Tuloy-tuloy na po yan. Dahan-dahan. Kanina, may pinulong na naman ako na mga barangay. Sabi ko, gusto ko maging modelo kayo ng pagmamalasakit sa kapwa. Binoto kayo hindi. Bigyan ninyo binoto kayo hindi isama nyo sa lista yung pamilya. Kasi ang kailangan natin ngayon ay pagkalinga sa bawat isa. Kaya po, yan, tuloy-tuloy na po yan. Again, DSWD, maraming salamat sa inyo. Please, keep it coming. At ngayon naman, ang inyong pamalang lusod, may dumating na naman ngayon. So, bukas naman ulit. Ngayon, may nagaganap mas malaki ngayon. Mas marami ngayon. Kasi tinesting natin yung tatlo, tinignan natin, base sa plano, kung naging episyente ba, maayos ba, at salamat sa Diyos, maayos. Ngayon, nilakihan natin. At pag na-perfeculate yung malaki, lalakihan pa natin. na lalakihan pa natin. Nang maakap na natin ang lahat ng mga kababayan natin umaasa ng tulong sa pamalang lungsod at national uh, government. Ha? Antabay lang po tayo. Unti-unti, makakaraos din po tayo. At once na nasimulan na natin yan, at takagawa tayo on what we call best practice, tuloy-tuloy na. Uulitin na lang. Repetition. Repetition. Pag may mali, kayo magalala. May kulang, kay magalala. May mali, itatama natin kagad. Bangon kagad tayo. Kulang, pipilitin pa natin akapin yung iba. Pipilitin natin. Walang may iiwan sa lungsod ng Maynila. That is my commitment to you and for you. So, ngayon mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-deliver naman sa ibang sektor ng mga tulong din natin. At uh, natutuwa po ko, uh, marami pong mga humihingi. O, tingnan po ninyo, nakatutuwang isipin. O, iba't ibang ahensya ng health sector, national at local, pati privado. Yung ating, uh, ang sabi niya, Yormi Mask. Uh, Shield ba yun? Shield. Uh, tingnan nyo po, ito po yung una kong dinemo sa inyo. O, buhay pa o ilang araw ko na 'ong ginagamit, hubad, 'di ba? Simple lang 'o, oh, baka uh, wala kang ginagawa sa bahay ngayon. Oh, do something productive. Yan, simple lang po 'yan. Oo. Oh. Oo. Oh. Wala ka ng pambiling face mask. Oh. Tapos eh pagka lumalabo, punasan mo lang. Oh. Kail pa paano. Ito po PPE rin 'to eh. Oh, pero pwedeng PPE, ginagamit ng mga health sector. Uh, more than dun sa uh, mas, malam, mas uh, efficient para do sa isolation ward. But regular health sector, uh, frontliners, I mean, o, oh, nagagamit nila. O, oh, patuloy yan. Pagawa tayo ng pagawa, ang siyudad. Simpleng material. But you can do it also in your house. Hindi, uh, naging productive pa kayo. Pangalawa, totoo, may kinakaharap tayo sa buhay ngayon. Nabobord tayo. Naiinip tayo. Yun ang... Uh, Kwento, uh, the other side of the coin. But there is also the other side. If you look at this way, if we change our mindset, oh, marunong din ang Diyos. In a way, bakit? Akalain yun niyo pinagsama-sama tayo bilang pamilya. Then, kung tayo bilang pamilya nagsasama-sama ngayon sa isang bahay, then we spend more time. Yeah. Take this opportunity. No? Na maging masaya ang ating pamilya. Kasi nagkikita tayo araw-araw. Maswerte kayo. Nakikita ninyo. Nakakasama ninyo ang inyong mga pamilya. Yun lang ang hinihingi sa inyo ng pamalan. No? Na lagi kayo magsama-sama lang sa loob ng bahay. Sa likod ng kamerang ito, maraming tao hindi nila nakikita ang kanilang pamilya mga frontliners natin, hindi nila nakakasama ang kanilang pamilya. Mga pulis sa kalsada, ahensya ng gobyerno, lokal o nasyonal, marami na sa kanila ang hindi nila nakikita ang pamilya nila. Pero kayo, kasama ninyo ang pamilya ninyo. Use it as an opportunity to be happy family. Enjoy. Enjoy nyo. Mapalad kayo. Yung sakripisyong hiningi ay naging oportunidad para sa bawat pamilyang manilenyo o kusan man makarating ang broadcast nito sa bawat pamilya natin. But the frontliners and people who are working you know, eh, as a sakripisyo rin ang kanilang uh, pamilya. So, sayang. Use this as an opportunity for each and every family in the city. No? At, maraming salamat. Papasalamatan ko muna bago kumakalimutan. And please keep it coming. Hindi okay. po kami tumatanggi. Lalo na kung may ibibigay kayo mga PPE para sa ating Manila Infectious Disease Control Center. Uh, during our course of meeting, ang um, natin uh, sa health sector, tomorrow, uh, 3,000 units of PPE, yung ano tawag niya, hazmat, uh, will uh, arrive, uh, binili ng siyudad ng Manila, to continue to protect our frontliners in the health sectors. We need them. We need them more than you need me. We should care for them. They are the answer to our situation. Marami na pong doktor ang uh, apektuhan ng kanilang kalusugan. May mga sumakabilang buhay na marami na ng nurse na nagkakasakit or health workers. They're doing their job. Do yours. Stay home. So, sa mga tumulong, nais ko salamatan. At meron ako ipakikita sa inyo maya-maya. Napakahalaga po. Maya-maya. sakto po. Because there was an announcement by World Health Organization uh, an hour ago. And I'll tell you that uh, in a few minutes. But gusto ko muna magpasalamat sa mga taong tumutulong. Congressman Sandro Gonzalez, nagbigay ng 1,000 food packs ng Tapa King. Maraming salamat. Ha? Sa ABS-CBN, lingkod ka para sa 32 kahon na century tuna at 110 kahon ng 555 sardines. Maraming salamat po. Yesterday, binigyan din tayo ng ABS-CBN ng mga tubig at gamit. Oh, uh, uh, gloves and uh, uh, anong tawag dyan? na uh, face mask. No? Huh? Maraming salamat, sa uh, ABS-CBN, lingkod ka pamilya. At sa lahat na nag-donate sa ABS-CBN, sa amin po napunta ang inyong donation kami po isa sa mga beneficiary bilang so, uh, syudad o LGU to Mr. John Lee and St. Michael Learning Center para sa 12 galon na alcohol maraming salamat sa St. Michael Learning Center sa Jamaican Empati Shop nako paborito ko to ito yung maanghang. Oo, oh, maanghang. Oh. Oh, para sa uh, uh, juice bar para sa pagkain sa ating mga ospital sa donors of 200 packs ng puto pau at kay Ati Joy and Marilyn sa pagluto. Maraming salamat. Pati nagluluto rito. Uh, yung mga nagbo-volunteer, thank you. Kanina, tinira ko. Niluto ng volunteer. Thank you very much. Uh, sa Kenny Rogers, para sa 4,000 food packs. Kay Kusial Science Reyes, na 15 kahon ng noodles. Kay uh, Cusial Science Reyes, so oh, Kusial namin dito sa Maynila yun. taga uh, Tagaport District kay Maria Teresa Monteo para sa 20 packs of assorted groceries and 1 box mineral water. Sa Doc Wings para sa 144 food packs. Sa Lisucre Lab para sa 27 kahon ng assorted goods. Sa Nutri Asia para sa 20 cases ng dalandan juice. Luxes Corp para sa 2,520 relief goods. Umasa kayo na lahat ng binibigay ninyo, mga kababayan, may pupuntahan. At ang pangunahing pupuntahan niyan ay ang ating mga front liners. No? In fact, yung mga binibigay yung tinapay, itlog, balot, ha? Ah, ang nabibigay niyan, bukod sa ospital, pulis at barangay na nagmamando ng kaligtasan natin sa gabi, mga kababayan. Okay? Mga kababayan, Let me share you, hindi ko lang kung napanood niyo na. A few hours ago in BBC News, today, the World Health Organization top emergency expert, Mike Ryan, said, what really what we really need is to focus on finding those who are sick. Those who have, you know, uh, exposed and help them and find their contacts and help them also. Kaya po, yung sinabi, no? Sabi daw eh, o oh, tama tayo. Meron tayong uh, quarantine. That's one. Meron tayong ospital. That's two. Meron tayong facilities and support. Good. Nag-participate ang tao, hopefully, in social distancing. Pero ano daw pong pinakamabisa? Ito po, an hour ago, in BBC News. In BBC, kanina lang po ito lumabas. Ang sabi niya, sa salitang Tagalog, ang pinakamabisa ngayon ay hanapin Ha? Hanapin yung mga taong maaring na-expose at tugunan ng mabilis ng pamalan. Yun po ang uh, uh, sa salitang Tagalog, ang ibig sabihin. Tugunan ng mabilis. Kanina lang po sinabi, mga kababayan, pero ang siyudad ng Maynila, pangatlong araw na natin nilunsad itong ating health survey pakita nyo yung participation ng tao. Tingnan ninyo, ha? sabi niya, that is why your participation is very important. O, uh, ito po, i-report namin kami sa inyo. Tingnan po ninyo sa inyong mga screen. 23,491. Okay. Ulitin ko ulit ha, yung sinabi ko niya sa araw. Ang sabi sa Facebook, 64 million accounts meron sa Facebook sa Pilipinas. Kung 64 million, eh 100 million tayo, 64%. And Manila is about 1.8 million population. And we have about 18 years old pataas, ha? 18 years old pataas. About 1.1 million. So 1.1 million is old enough to understand you know, particular technology. Or at the very least, no? Katulad nito, Na may... So 1.1 million times 64%. So most likely, there is about 700,000 people who knows technology, who is online. So, 700,000 people in Manila. In Manila. Sinabi ni Mike Ryan, ang pinakamabisa daw ay hanapin agad. Tugunan agad yung may mga sakit. E, Siyempre, hindi mo naman masisisi. No? Uh, misa naiiya ang tao magsabi, o naiilang, matatakot. No. no? kaya po, three days ago, nag-launch tayo ng app, Health Survey app. No. kung saan, pupunta lang kayo sa page ko, kung saan kayo nanonood ngayon, press send message at sagutin lang ninyo yung mga simpleng katanungan na it turned out to be Ha? Huh? Sa atin, gusto lang natin noon, malamang ko kaagad kung nasaan at sino yung tutulungan. At sabi ng mga profesional na may hawak ng data nito, sino dapat unahin itong mga particular na sumagot ng survey sa ganitong klasing tanong. Para efficient tayo, para madali natin makusyon, masupress, madelay, and makontain yung sitwasyon at mabigyan ng agarang, luna, o agarang tulong pang medikal ang ating mga kababayan. O ngayon, ibalik mo sa si screen. Mapapansin ninyo, no? 23,491. Nasaan na po yung 600,000 plus pa? Your cooperation is very much welcome. And when you look at it, may papakita ko sa inyong good news. Kahit pa paano. No? Sige, yan, yung graph. Steady mo yan. Ha? Tingnan po ninyo yan kung gusto niyo i-grab ninyo sa inyong mga screen. May portion po dyan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pang-apat simula sa kaliwa. Nakalagay po dyan. Difficulty of breathing. As per our data, halos lahat natawagan na. Oh, kasi tatawag ko ang syudad. Kakamustahin kayo. Dahil yung inyong binigay na data, sana naman po huwag nyo na maliin yung cellphone number. Sana naman po iwasan na natin laruin. Kasi may ilan ho, although ilan lang naman, a few percent, eh, nilalaro yung... Hindi po, sabihin nyo lang sa amin yung katatayuan ninyo. Kayo ba'y nakararamdam ng ubo, sipon, hirap paghinga, may lagnat, nagsusuka, nagtatae. Simpleng tanong lang ho yun eh. Dahil diyan, yung aming mga profesional sa likod ng teknolohiyang ito ay makatutugon agad sa inyo ang pamahalang lungsod o tatawagan namin let's just say ah, ang inuuna dito yung may difficulty of breathing o yan tinatawagan yung mga yan o coughing and so on and so forth so kung kayo po ay sasagot sa simpleng survey na ito ah, mga kababayan eh yun lang po kaya, mga kababayan, o oh, pakiusap ko lang. Ngayon po, linggo. Ikalabing dalawa ng Marso, 6.30. 23,000 na tao. Maraming salamat sa inyo. Naging episyente kami. At mas makiging episyente pa kami kapag sumali po kayo. Dito sa ating City of Manila Code COVID-19 Digital Health Survey. Malaki po ang pasasalamat ng pamalang lungsod sa inyo. Sa inyong pakikilaho, sa bawat datos o data na aming makakalap, makakalap na tapat at tama, ay maaari matulungan maibsan ang ating problema sa coronavirus disease. At nais ko rin na bigyan kayo ng kaunting Uh, informasyon kung bakit kritikal ang pakikilahok ninyo sa survey na ito. Una, tulad ng ating nakita sa ibang bansa, kung saan hindi maagap na nabigyan, ha? hindi maagap na nabigyan ng unawa ang mamamayan ukol sa COVID-19 ay patuloy na kumalat ang impeksyon at dumarami pa ang bilang ng mga namamatay mga kababayan, isa isang bansa nga po napabalita. Kulang-kulang isang libo ang namatay. Di ho ba? Mayamang bansa. Iway, walay ang bahay. Bibihira sa isang bahay, dalawa, tatlo ang pamilya. May kani-kani ang bahay, ang pamilya, pero halos mga ubos sila. So walang pinipiling katayuan to mga kababayan kaya importante. Pangalawa, alam natin ngayon na ang tamang panahon sa pagtuklas ng ating mga mamamayan ay maaring may sintomas. Ang sintomas ay kritikal. At upang mapigilan maantala ang pagkalat ng COVID-19, ang City of Manila COVID-19 Digital Survey ay isa sa mga unang health survey ukol sa COVID-19 at ang tanging ginagamit ng isang LGU sa Pilipinas na naglalayong maintindihan ninyo ang inyong pangsariling kalusugan. Binibigyan din natin nito ng impormasyon ang pamalang lungsod tungkol sa inyong kondisyon at ang Manila Emergency Operation Center Oper uh, Manila Emergency Operations Center o Mayo, na may mga kawaning doktor, ha? tingnan po ninyo, ha? Ano matawag siya, doktor, nurse, at iba pang profesional sa kalusugan, ay 24-7 aktibong tumatawag sa bawat isang lumalaho mula sa lungsod ng Manila na nagsasabing nahihirapan silang huminga o sila ay mayroong lagnat. Tinatawagan din ng mayo ang mga nasabing maari, mayroon silang direktang, o ninyo, ha, kahit wala nararamdaman, direktang pakikipag-ugnayan sa isang tao na kumpirmadong positibo sa COVID-19. Nalulugod po ako at nasisiyan mag-ulat sa inyo ng lahat ng mga tawag na ginawa hanggang sa kasalukuyan na oh, napatunayan pong false alarm. And that is good news. Ibig sabihin, paano po yun? Meron kayo nararamdaman. Isinumitin ninyo, sinagot ninyo ng maayos at tama. Binigyan nyo kami ng inyong contact number. O, oh, ano pong mangyayari? Anong epekto? Hindi na to tayo kailangan bumaha lahat sa ospital. At baka mamaya, wala nga tayo sakit. Sa ospital pa tayo nagkasakit. Tama, mali. Pero sa pamamagitan nitong teknolohiya na ito, Ha? Nagkakausap na ho tayo Para na ho kayo may online doktor Sa siyudad ng Manila Meron kayong matatawagan Pwede kayong tawagan Ayan ang Manila Emergency Operation Center Ulitin ko ha Ang mga tao dyan Ay mga kawani ng Manila Health Department Doktor Nurses At mga profesional Okay yan po'y inilaan namin sa inyo na, I don't know, if it is an accident o nataon naman. Isang oras pa lang halos may git ang nakararaan. Nagkaroon ng press conference sa BBC News si Mr. Mike Ryan. Ano sabi niya? Ang mabisa daw ay malaman ang tunay na sitwasyon ng tao. oo e paano natin gagawin sa 1.8 million population yun? Baka tapos na ang 30 days, hindi pa tayo nakakaisang isang kalye. Tama-mali. Pero mabisa, may teknolohiya. At yung teknolohiya, ginagamit naman natin. Araw-araw. Kung marunong kayo mag-Facebook, marunong kayo mag messenger Di ho ba? Oo. Kaya po, sana eh, magtuloy-tuloy na pulse alarm. Ibig sabihin, kung meron mga kayo nararamdaman, chances are, ah, hindi yun patungkol sa COVID-19. Yeah. May mga naipailalim din sa ibang mga kondisyon. Tulad ng asma o, o ilan man ay dulot lamang ng stress sa kung anong-anong naririnig nila sa balita at nababasa sa social media. Kaya nais kong bigyan pansin ang ilang mga importanteng puntos na ito. Una, dapat po kayo magtiwala sa ginagawa ng pamalang lungsod ng Maynila. Ang lahat na makakaya nito ay para mabawasan ang epekto ng COVID-19. Our goal is to flatten the curve, it not downward, no? Ito ang dahilan kung bakit kailangan natin lahat makilahok sa survey. Magagawa mo sa pamamagitan ng pagpindot, ulitin ko po ano, punta kay sa page ko, hanapin nyo sa ibabaw ng page, sa profile nakalagay send message. Pag-click nyo yung button na yun, de yun sa messenger. Sumagot ng totoo sa mga katanungan. Ibahagi ito sa inyong pamilya. Ibig sabihin, i mo. Kung may kakilala may Facebook din, nasubukin niya. Gawin din niya. O, lalo na mga mahal mo sa buhay. Para kami makapag respond agad. At kapit-bahay na maaaring hindi pa lumalahok ang bawat karagdagang kalahok sa survey ay ang inyong tulong sa atin laban sa kontra laban kontra sa COVID-19. So, gusto ko ipakita muli. Nasa screen nyo naman. Ayan. oh yan. Para maging transparent kami sa inyo. Oh, para malaman niyo ano ang dahilan. Pangalawa, ano ang aksyon? At pangatlo, higit sa lahat, bakit ginagawa? Uh -huh. So kasi gusto ko po talaga maging mabisa. Kaya po talagang pinipilit ko, pinakikisuyuan ko mga kasama ko rito sa pamalang lungsod ng Maynila. Huwag titigil ng mga pamamaraan, pagpaplano. There is no monopoly of knowledge, sort of saying. Everybody can participate. Every idea is good. But we have to come up with a plan. Less debate, less discussion. Just go on with it as long as it is within the direction. Of the national agency, national government, local government, smallest unit of local government unit, enforcement unit, and you as a citizen. Kayo, mga mga ume. So muli, linggo ngayon, sana ay nakapagdasal at uh, kundi man kalabisan, isama niyo na rin sa dasal ang ating mga frontliners na maging healthy sila lagi at ligtas sa panganib na kanilang kinakarap sampu na rin ay pagdasal ninyo ang kanilang mga pamilya nag-aalala rin sa katatayuan ng kanilang mga anak, ama, ina na nagtatrabaho sa health sector na umaharap sa ating mga pasyente. Hanggang dito lang muna muli at will uh, we'll keep you posted and updated. Hanggat uh, pero kami mahalagang bagay na ibibigay sa inyo bilang informasyon kagawin po namin. At kung sa tingin ninyo, itong ginagawa namin ay mahalaga sa partikular na impormasyon na aming binigay, ishare niyo sa inyong mga mahal sa buhay. Total, marami naman tayo nagsishare na lamang ng kung ano-anong bagay. Ano yung ilan nating mga kababayan. But this time, if you see, this is a good information, please, Share this to everyone. So muli, hanggang sa susunod, nawangang may mga sakit, hagkan kayo ng Panginoon Diyos ng Kanyang kamay na kayo'y gumaling na. Ang mga nahihirapan, at napakaraming ngayon ang nahihirapan. Naunawaan po namin ang inyong mga sakripisyo. Naunawaan namin yung hirap na sa kagustuhan niyong makiisa sa panawagan ng pamalan. Naunawaan ko po, po yun sana bigyan kayo ng kaluluwagan o kaluwagan ng Panginoon Diyos. Sa mga lolo't lola namin, mga nanay at tatay namin, please, ingat po kayo. Stay home. Sa mga bata, stay home. Don't bring the virus outside sa labas ng bahay nyo at ipapasok ninyo sa loob. Muli, walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Pagpalainawa kayo ng pong may kapal. Magandang gabi. Maraming salamat sa inyo. Manila, God first. Thank you.